Samatin po ang biyaya, awa, habag, kapala, karunungan, kagalakan, kapayapaan mula kay YAHAWAH. Isang magandang araw po sa bawat isa. Magandang araw po sa bawat isa. Ang ating pong paksa sa araw na ito ay ito pong nakalagay sa Galacia 6:7 hanggang Galacia 6:8. Sinulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Galacia. Huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi napabibiro, sapagkat ang lahat na ihasik ng tao ay siya namang aanihin niya. Sapagkat ang naghahasik ng sa kanyang sariling laman ay sa laman mag-aani ng kasiraan. Datapwat, ang naghahasik ng sa Espiritu ay sa Espiritu mag-aani ng buhay na walang hanggan. May gusto po lamang akong ipakita sa inyo. Sabi kasi dito, ang naghahasik nang sa kanyang sariling laman ay sa laman mag-aani na kasiraan. Ayun. Pag ito po ay kinumpara natin sa ibang salin. Ayan. Ang sabi doon sa isang, kasi nakalagay po dito sa ASB ay, for he that soweth unto his own flesh shall of the flesh reap corruption. Ayan. But he that soweth unto the Spirit shall of the Spirit reap eternal life. Ano? Pero dito sa isang version, ang nakalagay, ayan. Sabi dito sa ERV, if you live to satisfy your sinful self, the harvest you will get from that will be eternal death. But if you live to please the Spirit, your harvest from the Spirit will be eternal life. Tama ho eh. Kasi ang nakalagay dito, ay eternal life. Ayan. Eternal life. Dito naman ay eternal death. Ayan. Ayan. So, mas angkop po itong sa ERB version, kasi nakalagay ay, so kung eternal life, walang hanggang buhay, siyempre ang kabaligtaran niya ay eternal death na. Ngayon, kung titingnan natin kung eternal death o kamatayan na walang hanggan, lalabas po na may mali doon sa mga aral ng relihiyon. Kasi ang aral ng relihiyon, once na ikaw ay namatay ng makasalanan, ang mangyayari sa iyo ay eternal punishment. Pero dito, ang nakalagay ay eternal death. Ano ba yung kamatayan? Diba pagkasalita yung salitang kamatayan, siyempre, wala ka ng hininga. Ang sabi nga ho dito sa isang talata, 5, sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mga mamatay. Ngunit, hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay, ni meron pa man silang kagantihan sapagkat ang alaala sa kanila ay nakalimutan. So, kung eternal death, yung naging kabayaran tungkol doon sa paghahasik mo ng laman, ibig sabihin, hindi ka na magkakaroon ng buhay sapagkat eternal. Ayan. Kaya nga sabi niya doon sa Gis, anumang masumpungan, gawin ng iyong kamay, gawin mo ng iyong kapangyarihan, sapagkat walang gawa, ni kathaman, ni kaalaman man, ni karunungan man, sa libingan na iyong pinaparunan. So ito yung sinasabi ni Solomon. Anumang masumpungan gawin ng iyong kamay, gawin mo ng iyong kapangyarihan sapagkat walang gawa, ni kathaman,
ni kaalaman man, ni karunungan man sa libingan na iyong pinaparonan. So, ilagay ho natin doon sa perspektibo ng espiritu, Kasi kung laman, yung sinasabi nga natin, yung kaisipang panglaman, lagay muna natin doon sa isang bahagi. Once na ikaw ay namatay, ay wala ka ng kaalaman, wala ka ng walang alaala. Kasi sabi niya, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay ni meron pa man silang kagantihan sapagkat ang alaala sa kanila nakalimutan. Maging ang kanilang pag-ibig ay ang kanilang pagtatanim at ang kanilang pananaghili ay nawala ngayon. Nawala man silang anumang bahagi pa na magpakailanman sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw. Hindi ba? Kung eternal life, ang kabaligtaran niyan ay eternal death. Dito medyo lumalalin ho yung ating pag-aaral hinggil dyan sa kamatayan. So kung ang paniniwala ng mga reliyon, bubuhayin yung masama, and then dadalhin sa dagat-dagatang apoy, dadalhin sa impyerno, pero dito sa ating pinag-aralan, once na ikaw ay namatay ng makasalanan, ang naging hatol na sa iyo ay eternal death. Maraming hindi sasang-ayon dito sa aral na ito. Sapagkat kalimitan po ng mga reliyon ay ang paniniwala nila na pagka ikaw ay masama na namatay, magnanakaw, holdapper, rapist, killer, lahat ng kasamaan, ang magiging parusa sa iyo, di umano, ay impyerno. Iyan ang sinasabi ho ng reliyon. Pero doon sa ating binasa, eternal death na, ayan, para lang maintindihan ho natin. Kaya natin if you live to satisfy your sinful self, the harvest you will get from the will be eternal death. But if you live to please the Spirit, your harvest from the Spirit will be eternal life. So kung ang pagbabasihan natin, ito, ayon sa Espiritu, eternal death, eternal life. Tama ho ba? Yan. So mali ang reliyon na yung masama ay dadalhin doon sa impyerno. Yung masama, yun hong nagasik ng kanyang sariling laman, ang aanihin niyan ay kamatayan na walang hanggan. Tama ho. Kasi yung nagasik ng sa espiritu ay sa espiritu mag-aani ng buhay na walang hanggan. So parehong walang hanggan, yung isa eternal death, yung isa eternal life. Sana maintindihan po ninyo ito itong araw na ito. Muli po, sa kaunti o bahagyang pag-aaral natin, na ilang minuto lamang po naman yan, nawa po'y pagkalooban kayo ni YAHAWAH ng pagkaunawa upang maintindihan natin ang kanyang sinasalita ayon sa Espiritu. Muli po, maraming pong salamat. Sumatin po ang biyaya, awa habag pagpapala mula kay YAHAWAH. Isang magandang araw po sa bawat isa.